Biblia. Welcome po natin ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Tuwagin po natin si Pastor Knight Biblia. Tayo po tayong lahat. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Lamentations. Ang ating pag-aaral ay chapter 1, chapter 2, and chapter 3. Pero bigyan ko na lamang ng pansin itong chapter 1, verse 17 and 18. Pero mamaya may mga titignan tayong talata sa chapter 1, chapter 2, at hanggang sa chapter 3. Lamentations, chapter 1. Basahin ko po itong verse 17 and 18. Sundan na lamang po ako sa inyong mga mata. Lamentations, chapter 1. Sabi po ng verse 17, Lamentations, chapter 1, Zion spreadeth forth her hands, and there is none to comfort her. The Lord hath commanded concerning Jacob, that his adversaries should be round about him. Jerusalem is as a menstruous woman among them. The Lord is righteous, for I have rebelled against his commandment. Hear, I pray you, all people, and behold my sorrow. My virgins and my young men are gone into captivity. Tayo po ay manalangin. Mahabaging Diyos na makapangyarihan sa lahat, Lord, patnubayan niyo po kami sa aming pag-aaral ng inyong salita. And ito pong aklat na aming tinignan, ito yung sinulat ng propeta ng Jeremiah nung panahon siya ay tumatangis dahil sa judgment na inyong binigay sa bansang minamahal niya na itong Israel. Panginoon, nawa itong pangyayaring ito ay maging pagpapala sa amin sa panahon ito. Na kami, Lord, ang aming mga kababayan, ang aming mga kapatiran ay maharap sa mabigat na pagsubok, isang problema na kumbaga first time sa aming generation na ito yung aming naranasan, Panginoon. At nawa, Panginoon, ang inyong pagsalita ang patuloy na mag-comfort sa amin, magbigay ng katatagan sa amin. Thank you sa oras na ito. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Makakaupo na ang bawat isa. Ang pamagat ng ating pag-aaral sa ngayon ay problem and perspective. So, kaya ito pong napili kong ibahagi sa atin sapagkat hindi man tayo nasakop ng panahon ni Jeremiah, pero nakita ko dito yung problemang kanilang kinaharap, no, at maaaring ito ay mai-relate din natin sa ating panahon. Kailangan natin maintindihan na nung panahon ni Jeremiah, siya po ay binigyan ng prophecy ng Panginoon para bigyan ng warning ang kanyang mga kababayan na pag hindi sila nagsisi, sasakupin, papahintulutan ng Panginoon na masakop ang Juda ng Babylonia. No, pahintulutan ito ng Diyos. And alam natin na ang mga tao ng panahon ni Jeremiah, especially yung mga propeta ng kanyang kapanahunan, iba yung mensahe ni binibigay doon sa message na binibigay ni Jeremiah. Karamihan sa kanila ay magaganda ang sinasabi, pero si Jeremiah, negative ang kanyang nagiging preaching. Pero nakita din naman natin sa dulo ng story na kumbaga itong si Jeremiah, especially dito sa Lamentations, na nagkatotoo yung prophecy na sinabi ni Jeremiah. Syempre dahil ang prophecy ni Jeremiah hindi ito galing sa kanya, ito ay galing sa Panginoon. So, kitang-kita ni Jeremiah ang kanyang mga kababayan, kaya nga siya naiiyak, siya nalulungkot habang sinusulat niya ito, sapagkat nakikita ng kanyang mata na ang kanyang mga kababayan ay nasira ang tahanan, merong mga pinatay, maraming namatay, maraming nahiwalay sa kanyang pamilya. So mabigat ang problema ng bansang Israel o nung Judah particularly, noong panahon po ito, kasi nahati po yung Israel, merong Judah at merong Israel. So dito po, no, talagang mabigat ang kanilang problema dahil sila, no, itong mga ang kanyang mga kababayan o itong mga Israelita na ito ay marami sa kanila ang inalis, nilipat sa ibang bansa, particularly sa bansang Babylonia, at marami naman sa kanila ang naging slave po
ng bansang Babylonia. So mabigat ang kanilang problema. Marami sa kanila ang naguguluhan. Marami sa kanila hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. At lalo itong si Jeremiah, sapagkat si Jeremiah, nasabi na sa kanya ito ng Panginoon eh. Sinabi na sa kanya ng Panginoon, Jeremiah, ganito ang mangyayari. Sabihan mo yung mga kababayan mo. Pero ang pinakamahirap sa lahat, wala nakinig sa kanya. Hindi sinunod yung kanyang warning. Pinagtawanan lang siya. Ang tingin pa sa kanya ng mga kanyang kababayan ay kontrabida siya. Pero yun nga, no, kaya itong book na ito ay sinulat ni Jeremiah para ipakita yung kanyang pagtangis. So dito po ay gagamitin ko itong story na to o itong aklat na to sa Lamentations para makita po natin kung paano natin, kung ano yung magiging pananaw natin sa problemang ating kinakaharap sa panahon po ito. So una po, may mga different perspective. Paano po natin tinitignan, paano natin, anong angulo natin titignan yung problema ang ating kinaharap. So makikita po natin dito sa aklat na ito. So una po, ganito, ito yung unang pananaw, ito yung karamihan ng tao, ganito ang nagiging pananaw nila. At mismo si Jeremiah ay yun din ang nakita niya nung una. Number one, ito po yung unang perspective. Look to the world, nakatingin sa daigdig. So dito si Jeremiah sa chapter 1 at sa chapter 2 ng Lamentations, ang kanyang nakikita niya yung nangyayari sa kanyang paligid. Kaya lalo siyang nalulungkot, lalo siyang nanghihina. Gamitin ko po yung mga ilang talata. Sabi po rito sa Lamentation chapter 1, sabi ng verse number 2, verse number 1, gamitin po yung verse number 1 and verse number 2 ng Lamentations para shortcutin na lang natin. Sabi ng chapter 1, how that the city sits solitary, that was full of people. How is she become as a widow? She that was great among the nations and princess among the provinces, how is she become tributary? Verse number 2, she weepeth sore in the night, and her tears are on her cheeks. Among all her lovers, she hath none to comfort her. All her friends have dealt treacherously with her. They are become her enemies. So dito kitang-kita po natin sa unang talata pa lang ng chapter 1, gumagamit ng figure of speech si Jeremiah. Pero ang point lang dito, ito nangyayari ngayon sa kanyang bansa. Na ang kanyang bansa dating makapangyarihan, dating sikat, pero ngayon bagsak sila, no? Ngayon is yung mga may mga katungkulan, may mataas na posisyon, as in lahat bagsak, wala talaga. Kumbaga, wala nang mayaman, walang mahirap, lahat po. And tingnan pa natin yung sabi pa ng verse number 21 pa ng chapter 1. Sabi pa dito, they have heard that I say, there is none to comfort me. All mine enemies have heard of my trouble. They are glad that thou hast done it. Thou wilt bring the day that thou hast called, and they shall be like unto me. So, dito po makita pa natin verse number 22, sabi pa, let all their wickedness come before thee, and do unto them as thou hast done unto me, for all my transgressions, for my sighs are many, and my heart is faint. So, kita-kita natin kung paano nanlulumo si Jeremiah na kumbaga ang mga kalaban nagtagumpay sila, nasakop yung kanyang bansa. Chapter 2 pa po. Pakikita pa natin sa chapter 2 verse 5. Ano pang sabi ito? Ito pa, dumating pa siya doon sa ganitong expression. The Lord was an enemy. Kasi di ba alam naman natin kakampi nila ang Panginoon, pero sa ganitong pagkakataon, pinabayaan na sila, kumbaga, hindi sila pinabayaan, hinayaan sila ng Panginoon na masakop sila ng kalaban. Kaya parang ang dating, para siyang kalaban. The Lord was an enemy. He had swallowed up Israel. He had swallowed up all her palaces. He had destroyed his strongholds, and had increased in the daughter of Judah mourning and lamentations. So yun po, talagang kitang-kita natin dito na sa sobrang dalamhati ni Jeremiah, nabanggit niya pa, naku, ultimo yung ating Panginoon, parang kalaban na natin. Dahil pinahintulutan niya. Bagsak na bagsak si Jeremiah, down na down siya rito emotionally.
kumbaga, talagang parang nakawala na siya ng pag-asa. Tingnan natin yung mundo, tingnan natin yung nangyayari. At kung titignan nyo ngayon yung mga nangyayari, nakakapanghina po. Diba? Tingnan nyo, dumadami araw-araw. Kaya nga, kung ikaw ay nag-update, kung ilan na ang nagkakaroon o nagiging positive sa virus na ito, magugulat ka, grabe ang bilis. Tapos, lalo pang sasama yung loob mo, pag narinig mo yung merong isang senador na, kumbaga, hindi niya inisip na pwede siya makahawa. Kaya ngayon, merong mga 20 plus na mga doctors and nurses doon sa Makati Med na naka-quarantine. Just imagine, ilang staff na naman ang nabawas. Kaya talaga nakakapanghina yung balita. Nakaka-disappoint ang balita. Tapos, makakapakinig ka pa na meron pang mga government officials na kumbaga, sabi nila, ganito ang amount na aming nilabas. Tapos, ang nangyari pa, walang natanggap. So, ang nangyari po, talagang manghihina po tayo. Kaya yun yung unang perspective. Tignan mo ngayon, ang daigdig, manghihina ka. Pangalawa po, ito namang chapter 3, yung unang part ng chapter 3. Chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1, sabi po dito, I am the man that seen affliction by the rod of his wrath. Verse number 2, He had led me and brought me into darkness, but not into light. Surely against me is he turned his hand against me all the day. So sabi pa ng verse 4, My flesh and my skin hath he made old, he hath broken my bones. So dito, una po, nakatingin ka sa daigdig. Pangalawa naman, sa mga ganitong problema, sa mga ganitong krisis, ito naman yung pagtingin, look within. Ito yung pagtingin sa loob, pagtingin mo sa sarili mo. Okay? So, nakaka-disappoint pag tumingin ka sa labas, sa mga nangyayari. Ngayon, sa mga problema na yan, tingnan mo naman ang nasa loob mo. Ang tanong, pag tinignan mo ba ang iyong kalooban, pag tinignan mo ba yung iyong emotions, may encourage ka ba? Let me tell you, hindi. Ano nangyari kay Jeremiah? So dito sa chapter 3, puro I, sa sarili niya, tinignan niya naman ang kanyang sarili at nakita natin dito, tingnan niyo verse number 2, He had led me and brought me into darkness, but not into light. Grabe talaga, down na down siya. Nung tinignan niya ang kanyang sarili, kanina tinitignan niya ang kanyang mga kababayan, kanina tinitignan niya ang kanyang bansa, ngayon naman tinitignan niya ang kanyang sarili, talagang kita niya na parang wala ng pag-asa. Sabi nga ng verse 3, Surely against me he turned and turned his hand against me all the day. So talagang iniisip na ako, tinalikuran na kami ng Panginoon. Ako mismo na propeta niya. Alam na kaya nga verse number 4, My flesh and my skin hath he made old. Grabe, very stressful. Kaya nga pag na-stress yung tao, mabilis tumatanda. He hath broken my bones. Ano pa ang sabi niya sa verse number 17? And thou hast removed my soul far off from peace. I forgot prosperity. Verse 18, And I said, My strength and my hope is perished from the Lord. Remembering mine affliction and my misery, the wormwood and the gall. Mga kaibigan, dito nga po makikita natin na pag tayo ay nakatingin sa ating sarili, pag tinignan mo yung sarili mo, lalo na ngayon, wala na akong makain. Lalo pag tinignan mo na yung wallet mo, ilang araw ka na hindi pumapasok. Pag tinignan mo na ako, wala na akong pag-asa. Ako'y nangihina na. Paano yung pamilya ko? Paano yung mga babayarang bills? Anong gagawin ko? Kaya pag tinignan mo yung labas, yung daigdig, pag tinignan mo yung sarili mo, naku po, wala. Lalo kang manghihina, lalo kang madi-discourage. Kaya nga sa mga ganitong pagkakataon, huwag nating titignan yung sinasabi ng ating puso. Dahil tandaan natin, sinasabi rin mismo ng Jeremiah 17:9, ang puso natin ay mapanggaya. Kaya sa mga ganitong pagkakataon, let's look at itong pangatlo na po, at ito yung mahalaga sa ngayon sa ating pag-aaral.
verse 21, chapter 3. Sabi ng verse 21, "This I recall to my mind, therefore have I hope." Verse 22, "It is of the Lord's mercy that we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning, great is thy faithfulness. The Lord is my portion, saith my soul, therefore will I hope in Him. The Lord is good unto them that waiteth for Him, to the soul that seeketh Him. It is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord." Mga kapatid, pag sa panahon ng problema, ikaw ay nakatingin sa daigdig, mamihina ka. If you look to the world, if you look within sa sarili mo, ganun din, mamihina ka, titignan mo yung sarili mo. Kaya pangatlo po, look to the Word. Tumingin ka sa salita ng Diyos. Now is the time na tayo po na mga anak ng Diyos, tumingin tayo sa Kanyang salita. Dito po tayo makakakuha sa ngayon ng comfort, lalo po sa mga ganitong problema na ating kinaharap. Bakit po? Sapagkat dito, makikita ho natin sa talata, sa salita ng Diyos, number 1, yung mga pangako ng Diyos, His promises. Kaya nga dito si Jeremiah, di ba, going back to verse 21, sinabi niya, "This I recall to my mind." Naalala niya bigla. Down na siya. Tinitignan niya ang kanyang mga kababayan, tinitignan niya ang kanyang bansa, tinitignan niya ang kanyang sarili. Naku, lalo siya nanghina, lalo siya na-down. Biglang, oops, ang galing ni God. Biglang nag-iba yung mind niya. Nagkaroon ng another perspective. Naalala niya, uy, meron palang pangako ang Diyos. Meron palang pinangako ang Diyos na dito sa Jeremiah 25, hayaan yung basahin ko. Jeremiah 25 verses 11, tingnan po natin, basahin ko po ito, Jeremiah 25:11, "And this whole land shall be a desolation." Prophecy na po ito. And an astonishment, and these nations, tingnan niyo po ito shall serve the king of Babylon. Anong sabi? 70 years. Pero ano sabi? Verse 12, "And it shall come to pass, when 70 years are accomplished, that I will punish the king of Babylon and the nation, saith the Lord, and their iniquity, and the land of the Chaldeans, and will make it perpetual desolations." Teka lang, biglang nangihina na si Jeremiah, biglang naalala niya kung nga pala may pangako pala ng Diyos. 70 years. Dadaan kami sa ganito. Pero pagkatapos niyan, paparusahan din ng Panginoon yung bansang sumakop sa amin. Mga kapatid, dito po, napakahalaga na tayo po ay manangan, balikan natin yung mga pangako ng Diyos. Dahil kung tayo nakatingin sa labas, sa sarili natin, wala tayong makikita, lalo manghihina, lalo tayong babagsak. Pero balikan natin yung pangako ng Diyos. Marami siyang mga pangako from the Bible na pag ito'y babalikan natin, kung ito'y panghahawakan natin, then merong isang encouragement o merong lakas na magbibigay sa atin para magpatuloy po sa problema po ito. Tandaan po natin, meron siya mga pangako. Like for example, in Hebrews 13:5, ang pangako niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo papabayaan. Ano ba ang pangako niya sa Philippians 4:19? He will supply all of our needs according to His riches. Kaya nga, sa kanya sabi ko kanina, pag tinignan mo yung baul mo ngayon, yung pinagtatagawa mo ng income, wala na, manghihina ka talaga, pero pumunta ka, balikan mo ang pangako ng Diyos. At He will supply your needs. Yes, maaari wala ka ng perang papel, pero matutuwa kami mga gagamitin pa rin ng Panginoon. Meron ng mga kamag-anak na hindi mo inaasahan o kapitbahay, biglang magbibigay sa'yo. Pagtiwala ka lang sa Panginoon. Unahin mo lang siya, just seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Panghawakan mo yung mga pangako ng Diyos. Hindi lang yan. Pangalawa, sa pagtingin natin ng salita ng Diyos, as we look upon the Word of God,
Hindi lang tayo magtiwala sa kanyang mga pangako, magtiwala mismo tayo sa Diyos. Mga kapatid, sabi po ng verse 22, sabi po dyan hanggang 23, it is of the Lord's mercy that we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning, great is thy faithfulness. Nakita natin dito yung personality ng Panginoon, yung kanyang attributes. Siya ay merciful God, siya ay compassionate na Diyos, faithful God, yan ang sabi ng talata. Hindi po magbabago ang kanyang attribute na ito. Kaya, nagbago man po ang ating kalagayan sa ngayon, di natin inaasahan ito, wala ito sa schedule, wala ito sa program. Pero mga kapatid, hindi ho magbabago ang Diyos, panghawakan po natin yan. Same yesterday, today, and even tomorrow. Kaya panghawakan po natin ang kanyang personality, His character, His attributes, a loving, a merciful God. Na sa kabila ng mga ganitong problema, hindi ka iiwan ng ating Panginoon. Pangatlo po, verse 24 hanggang 25, sabi po rito, the Lord is my portion, saith my soul. Therefore will I hope in Him. The Lord is good unto them that wait for Him, to the soul that seeketh Him. Pangatlo, mga kapatid, kung babalikan natin yung salita ng Diyos, makikita natin ang kanyang mga pangako, makikita natin ang kanyang personality, at hindi lang po yan, makikita natin na may purpose. May purpose ang lahat ng bagay. So maaaring tayo na nanalangin, Lord, sana po mawala na itong COVID-19 na to sa aming bansa. Pero bakit hindi pa rin nawawala? Mga kapatid, relax na lang. Hindi mo tapos ang purpose ng Panginoon. Maaaring itong si Jeremiah during his time, Lord, sana po, bumalik na kami sa dati, sana magpapatay na lahat ng mga taga-Babylonia, pero hindi ho yan ang nangyari. Sapagkat si God may sarili siyang timetable. Just imagine, sinabi na sa prophecy, 70 years, sila ay magiging captivity, pero may plano ang Diyos, bakit nangyari yun? So sa atin po, sa bansa natin ngayon, tayo hindi pa rin nawawala, nadadagdagan pa. Pero tandaan niyo, huwag niyong kalilimutan, Romans 8:28, all things work together for good. To them that love God, to them who are the called according to His purpose. May purpose ang Panginoon kung bakit nangyari itong mga bagay na ito. Magtiwala lang tayo sa Kanya. Tandaan po natin, hindi pa po tapos. Meron mga iba na nagsasabing, naku, baka ito na yung end of the world. Relax lang kayo kung ito man ang end of the world. Hindi tayo yung pababayaan ng Panginoon. Panghawakan natin ang kanyang purpose, may purpose sa lahat ng bagay. At maaaring isa sa mga layunin nito, baka masyado na tayo napapalayo sa Kanya. Baka kinakailangan ma-lockdown tayo para mas lalo tayo maging malapit sa Kanya, lalo tayo magtiwala sa Kanya bilang ating Panginoon. At hindi lang yan, panghuli po mga kapatid, makikita natin na sabi po dito sa verse number 26, sabi po ng talata, it is good that a man should both hope and quietly wait for the salvation of the Lord. Hindi lang tayo magtiwala sa Kanya pong pangako. Hindi lang sa kanyang personality, character, attributes. Hindi lang sa kanyang purpose, may layunin ang lahat ng bagay. Kundi panghuli, mga kapatid, magtiwala tayo sa kapangyarihan ng Panginoon, sabi po ng kanyang salita. Makapangyarihan ng Diyos natin. Kaya nga dito, nakita ni Jeremiah yung kaligtasan na ibibigay ng Diyos. Very powerful ang Babylonia. Strongest empire na nag-exist ng panahon na yan. Pero hindi, mas makapangyarihan si God. At sa kanyang pangako, one day, iligtas ko kayo. Kaya nga, di ba, noong panahon ni Jeremiah, marami sa kanila ang namatay, napunta sa ibang bansa. Pero tandaan nyo, nakabalik pa rin sila. At alam din natin historically na after na makrucify ni Christ, mga ilang taon after nun, mga 64 AD to
o 70 AD, ang mga Israelita din ay nawala sa kanilang bansa. Pero nakabalik sila. Paano nangyari yun? God is powerful. At hindi lang yan. Marami pang mga pangako si God sa Israel na hindi pa natutupad sa ngayon, pero makikita natin sa mga practice matutupad later on. Kung yun nga Israel ang titigas na ng ulo, nililigtas pa rin ng Panginoon dahil makapangyarihan siya. How much more dito tayo na mga anak din ng Diyos? Na tayo po, mga kapatid, we are eternally secured. In fact, kung hindi man tayo ililigtas ng Panginoon physically, meron pa rin pangako ang Diyos na hindi tayo mapapahamak ang ating kaluluwa. Again, maraming mga verses na ginagamit sa ngayon na I believe na karamihan sa kanila ay na out of context. May mga naniniwala na pag ikaw ay Kristiyano, hindi ka tatablan ng COVID-19 virus. Hindi po totoo yan. Marami na nga pong pastor ang namamatay. Okay? Sa US, ilang balita, hindi lang Baptist, kahit sa mga ibang denominations, may mga namamatay. Kahit nga yung mga naniniwalang sila ay nakakapagpagaling pa rin, namamatay sila eh. Kaya nga, even yung mga healing crusade na nag-cancel, just imagine na, yung mga healing crusade, nag-cancel sila. Pero alam nyo, maraming pangako ang Diyos sa Bible na itong mga pangako ito has something to do with our soul. Hindi exempted ang ating flesh. Pwede itong magkasakit. Pwede tayong mamatay sa mundong ito. Maaring sa mga susunod na araw, tayo naman ang i-announce o pag-pray nyo sa ganito, nasa hospital. Hindi natin alam kasi, mga kapatid. Tandaan nyo, God is powerful. Kahit hindi ka man yung iligtas physically, pero ang pinaka-importante sa lahat, ligtas ka spiritually. Ikaw ay may eternal security na walang makakaagaw sa iyo mula sa kamay ng Panginoon. Kaya nga sabi sa Romans chapter 8, di ba yung pangako na yan? Doon sa verse 39, na ultimong pati kamatayan, hindi makakapaghiwalay sa iyo sa pag-ibig ng Diyos. Kaya tayo po, mga kapatid, ano man ang mangyari, tandaan natin makapangyarihan ng Diyos. Temporary lang ang buhay natin dito sa lupa. Pero ang pinakamahalaga sa lahat, meron tayong langit na pupuntahan na ipinangako sa atin ng Panginoon. Kaya nga po, sabi nga ng isang Christian author, sabi niya, if you look at the world, sabi niya, you'll be distressed. If you look within, you'll be depressed. But if you look at Christ, you'll be at rest. Tingin lang tayo sa Panginoon at bibigyan tayo ng Panginoon ng peace that passeth all understanding. Manalangin po tayo. Hindi nyo kami pinababayaan, hindi nyo kami iniiwan hanggang sa ngayon. Marami man kaming mga pagkukulang sa iyo, pero great is thy faithfulness, dear Father. Panginoon, wala pa po akong nababalitaan na anak nyo na namatay sa gutom sa ilang araw na lockdown na ito. Wala pa akong nababalitaan, Panginoon, na namamalimos. Salamat because you are a faithful God. Panginoon, nawa po, lagi niyo pong ipaunawa sa amin na tumingin sa iyo, hindi sa pagdaigdig na pananaw, hindi tignan namin yung aming sarili, kundi tignan ka namin. At ang inyong pangako ay aming panghawakan, ang inyong kapangyarihan, ang inyong personalidad, ang aming panghawakan, Panginoon. And Lord, salamat po because ano man ang mangyari sa amin, meron kaming malinaw na direksyon ang aming kaluluwa together. Ito po, Lord, ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.